Guys, it's Sunday. Wala po kaming ginagawa ngayon. Nagpapahinga lang. Pero si Daddy Cogs, umalis po siya kasi meron silang mag-shoot sila nung kaniyang meron na silang vlog sa kanilang YouTube channel, yung it's Sunday, wala po kaming ginagawa ngayon, nagpapahinga lang. Pero si Daddy Cogs, umalis po siya kasi meron silang mag-shoot sila nung kaniyang meron na silang vlog sa kanilang YouTube channel, yung Bandwidth Session. Subscribe po kayo, ilalagay ko yung link sa description box. So yun. At saka ngayon, hindi pa tayo nakapag-ayos. Kasi wala rin naman pupuntahan dito lang sa bahay. And ayun, naglaba lang ako dun sa labas. Nilagay ko yung mga damit. And pahinga lang. At ito naman si Vlog. Ayan naman ang ginagawa ng isang batang makulit. Hello baby, let's say hello. Ano ba yung nilalaro mo? Hindi pa nga pwede pumunta ng beach. Dito lang tayo sa loob. Anong ginagawa mo dyan? Show them your toys? No way! Ating mga halaman. Ganda-ganda, diba? Ito yung hanging plants na binigay lang to sa akin. So, isang ganito lang siya nung binigay. Okay. Nung kinuha namin ito, dalawang ano lang to eh. Parang dalawang sanga lang na ganito. Dalawang piraso lang. Tapos ngayon, ang dami na nila. Ang bilis tumubo. Pero itong isa kasabay niya, hindi ko alam kung anong tawag dito pareho eh. Itong isa, dalawa kasabay. Pero ito mabagal siya tumubo. Ito pa lang siya. Pero sabay ko silang itinanim. Pero ito grabe na. Ayan na guys. So nung tinanim ko sila parang ganito lang. Ganito lang siya. Pinutol ko lang ng ganyan. Ito ganun pa rin. Hindi pa rin siya umahaba. Pero medyo mahaba na. Ayan. Pero hindi tulad dito. Talagang ang dami na niya. Tapos ito yung kamote nilagay dyan ni Daddy Cogs. Hindi ko alam kung ililipat niya pa yan. At ito yung maganda. Nilagay niya din yung mga kamote. Ililipat din naman niya yan. Pero umugat na siya. Ito na yung dahon niya. Ayan. Yung ating mga halaman. Ito mga bigay lang to. Bigay lang to lahat. Tapos, ayun, meron pa ako dito sa labas. Mamaya, wait lang. Ayun, ito na yung mga plants. Iusap ko lang itong ano. Ayan, maliliit lang yan ang tinanim namin. Binigay lang din yan. Ito money tree yata ito eh. Ito guava tree. At ano to? Ba't parang may mga nagsama na? Hindi ko alam kung ano itong mga dahon-dahon na ito, kung kailangan kong tanggalin. Pero ito lang talaga yung original na halaman niya. Oh, wait, baby hot na. Ito snake plant. Ayan. So, ito snake plant din, maliit pa rin. Pero hindi ko alam kung bakit naging ganito siya. Ayan si Daddy. Mas mabilis itong tumubo kisa dito. Pero sabay lang sila. Mas mabilis itong humaba. Mahaba na yung dami na yung dahon. Pababa na siya dito. Ganyan siya. Guys, ng mais dala ni Daddy Cogs dumating na. Kain-kain. Sarap ng mais. Sarap nitong mais na nabili mo. Ano to? May butas. Kala ko. Dala ni Daddy Cogs. Binalatan ko na.
Dumating na sila eh. O, Vlad, gusto mo? Okay, popcorn. Mainit. Mainit, hindi na. Mainit, hindi na. Tripan. Sige. Ito na, batang makulit. Kumakain na. Kumakain ng mais. Anchor. Corn. Sarap. Ito tanggal. Tanggalin mo. Akin na, tanggalin natin. Sakala ko natanggal ko na eh. Miyaw. Hawak mo. Hawak. Tanggalin ko. Yung mga ano yun. Wings. Ayan. Kain mo na. Ayun. Kain na. Kain na, kain na. Kain na. Ang lasa. Yummy. Sarap daw ng mais. Ngiting tagumpay ka. Sarap. Uy, very good. Iba-iba yung lights ng ano natin. Ayan, may ilaw na maliwanag na si Tutoy. Oh. Kita na yung ating corn. Pawis ka. Sarap ko lang yung pito. Wow. Ay, oh. Ito na yung nahuling isda. Ang dami din pala na nahuli nyo, Han. Ang dami din. Ang daming isda, baby. Dami na huling isda niya. Fish. Go. Where am I going that this way go? Yes. Okay. Ah! Hey, no, Addy up. Hihilo ko sa nilalaro mo. Paano mo nalalaro yan? Hindi ka nahihilo sa nilalaro.